Sa ibang balita mga idol, PNP Dagupan itinaas sa Type C City of Police Office status. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Isang malaking hakbang para sa kapayapaan at kaayusan ang naabot matapos aprobahan ng National Police Commission o NAPOLCOM ang Resolution number 2025-0545 na nag-upgrade sa Dagupan City Police mula Component City Police Station patungong Type C City Police Office o CPO. Formal na pinirmahan ang resolusyon ni DILG Secretary Juanito Victor Siremulya at iba pang opisyal ng NAPOLCOM. Sa bagong status, madaragdagan ang tauhan at pondo ng PNP Dagupan at magkakaroon ng direktang koordinasyon sa Police Regional Office 1. Ayon kay Mayor Pnp Fernandez, tagumpay ito para sa bawat Dagupeño, mas matatag na pulisya, mas ligtas na lungsod. Nagpayag din ng kumpiyansa si Officer in Charge Chief Police Lieutenant Colonel Lawrence Kate Calob na mas handa na silang tuparin ang tungkulin para sa kapakanan ng mamamayan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.